Isang mapagpalang araw sa bawat isa at ngayon ay magbabahagi ako ng 5 dapat iwasan sa church ministry. Ako nga pala si Pastor Pot. Simulan na natin! Una, evangeligaw. Narinig mo na ba ang terminong evangeligaw? Dalawang salitang pinagdugtong, evangelism at ligaw. Alam natin, pag evangelism, ito yung pangangaral ng patungkol sa ating Panginoong Hesukristo. At ang pinapangaralan natin ay yung mga taong hindi pa siya lubos nakakilala. Usually, sa evangelism, ito yung mga taong wala pang church o di kaya naman ay nais pang matuto patungkol sa salita ng ating Panginoon. Pero ang nangyayari, dahil meron yung kataga o yung terminong ligaw, ay imbis na ang Panginoong Diyos o ang Panginoong Hesukristo ang iyong pinapangaral, ay iba na ang nangyayari. Alam naman natin, ang damdamin at ang mata ng pangkaraniwang tao ay marupok at hindi maiwasan na magkagusto ka sa isang tao instantly o di kaya naman yung tinatawag nating love at first sight. At dahil dito, nauunahan ka na ng emosyon mo, ng nararamdaman mo. Nakalimutan mo na yung dapat mong gawin at yun ay ang ipangaral ng salita ng Panginoon. Ang nangyayari na ay yung taong nagustuhan mo o yung taong na love at first sight ka, siya na yung nagiging focus ng atensyon mo. Kung part ka ng church ministry, iwasan natin ang evangeligaw. Tandaan natin, ang evangelism, ang ipinapangaral dito ay ang Panginoong Diyos. Siya at siya lamang. Wala na pong ibang focus. Pangalawa, disciple chicks. Pag sinabi nating pagdidisipulo, ito yung pagtitrain, pag-aaral kung paano mas magagawa pa natin yung responsibility natin sa church ministry. Ito yung paraan na kung saan mas pinag-aaralan pa natin yung dapat gawin. Lumalawak ang ating kaisipan at talaga namang masasabi mong merong nagtuturo at mayroong tinuturuan. Kadalasan ito ay ginagawa sa grupo o di kaya naman yung sinasabi nating one-on-one discipleship. Pero dahil meron ng chicks, ang nangyayari, yung pagdi-disciple natin, iba na. Kasi may mga ginagawa na tayo na hindi na patungkol sa ating Panginoong Diyos. Yung training na ginagawa natin ay hindi na para sa Kanya. Yung training na ginagawa natin ay ginagamit na lang natin yung term na discipleship para mas lalong mapalapit ang damdamin mo at damdamin ng taong gusto mo sa isa't isa. Ano ang pagkakaiba nito sa evangeligaw? Ang evangeligaw, hindi mo pa kakilala. Kinikilala mo pa lang. Sa disciple chicks, kilala mo na yung tao. Meron na kayong pinagsamahan, pareho kayo ng church denomination, pareho kayong active sa ministry, ginagamit nyo yung sitwasyon na yon para gawin ang self-interest mo o kaya siya o di kaya naman ay kayong dalawa. Iwasan nyo yan. Pangatlo, sermosyon. Nakarinig ka na ba ng sermon o ng preaching o di kaya naman ng testimonial na ang bida hindi ng Panginoong Diyos? Ang bida, yung taong nagsasalita na, nadadala na siya ng sarili niyang emosyon at itinataas na niya yung sarili niyang bangko. Pag sinabi nating preaching, sermon o testimonial, patungkol pa rin yan sa Panginoong Diyos. Patungkol pa rin yan sa mga ginawa niya sa buhay mo, sa mga gagawin pa niya at sa patuloy niyang ginagawa, sa mga blessings, sa pagmamahal. Kung tayo ay naimbitahan na mag-preach, mag-sermon o di kaya naman ay magbahagi ng testimonya, ay tatandaan palagi natin na ang ginagawa natin o ang sinasabi natin, dapat ang laging bida ay ang ating Panginoong Diyos. Pangapat, holier than thou. Aba, kakaiba itong terminong ito. Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, ay mas banal ka kaysa sa iba. Sa papaanong paraan ba nangyayari?
Ito'y kadalasan na kapag ang tingin mo sa iba ay may ginagawa silang mali at yung mali na yon hindi mo ginagawa, kaya hinuhusgaan mo kaagad yung pagkatao nila. Sinasabi mo kaagad na itong mga taong ito masyadong masama, grabe, wala ng pag-asa, wala ng pagbabago, at kung ano-anong panghuhusga pa ang ginagawa mo. Halimbawa, yung mga taong nagpapatato, o di kaya naman yung mga taong nagnanakaw, mga taong kriminal, mga pangkaraniwang sa society natin ay masasabi mo talagang masama, ay tingin natin sa kanila napakababa. Parang itchapwera sila sa society, dapat silang mabura. Tatandaan natin na pantay-pantay ang tingin ng Panginoong Diyos sa bawat isa. Merong batas ang Diyos, meron ding batas ang tao. Ano ang ibig sabihin ko, kapatid? Hayaan nating ang batas ng tao ang humusga sa kanila. Kaya nga meron tayong mga legal system na gumagawa niyan, at meron ding batas ang Diyos. Kaya meron tayong Judgment Day sa huling araw. Ang sinasabi ko rito sa holier than thou ay huwag mong husgahan ang tao base sa ginagawa nila, sa nakikita mo, kasi yun ay napaka-limitado. Hindi natin nababasa ang buong kaisipan, ang buong damdamin, ang buong puso ng isang tao. Diyos lamang po yung nakakagawa niyan. Maging tayo, marami tayong pagkakamali. Lahat ng tao nagkakamali, lahat ng tao nagkakasala. Pero sa pamamagitan ng pagmamahal at grasya ng Panginoong Diyos, tayo ay nalilinisan, tayo ay nililinisan. Pantay-pantay ang tingin ng Diyos at pantay-pantay din niyang ibinubuhos itong pagmamahal niya, itong grasya niya sa bawat isa. Kaya kung tayo man ay nakakakita na sa pananaw natin ay mali, hindi na natin kailangang manghusga, kasi hindi rin naman tayo sigurado na kung yung pananaw ba natin ay tama o di kaya naman ay makakatulong sa kanila. Mahirap manghusga. Hayaan na po natin ang Diyos na manghusga at ang batas din ng tao na manghusga. Ikalima, ministries. Abay, ito yung bagay o sitwasyon na kung saan ginagamit mong excuse ang church ministries. Halimbawa, magpapaalam ka sa parents mo na may gagawin kayo sa church, o di kaya naman ay kailangan ka ni pastor, o kailangan ka ni father, o kailangan ka ng church leaders nyo, kailangan mong umattend, at kung ano-ano pang dahilan. Pero in reality, may iba ka naman talagang lakad. May lakad ka sa barkada, may lakad ka kasama si jowa, o di kaya naman ay maglalaro ka ng computer games, at kung ano-ano pang wala naman talagang kinalaman. In short, nagsisinungaling ka. Niloloko mo ang Panginoon, niloloko mo yung tao, syempre niloloko mo rin ang sarili mo. Huwag po natin gamiting excuse ang church ministry sa mga pansarili nating gawain. Tandaan nyo, nakikita kayo ni Lord. Alam niya kung ano ang ginagawa nyo. At syempre mga kapatid, pag ginagawa natin ito, nababawasan yung integrity o yung capability na pagkatiwalaan tayo ng tao. Ayaw natin yon. Kasi pag ang tao nawalan na ng tiwala sa'yo, abay, napakahirap pong kunin muli ang tiwala nila. Kasi samot-saring panghuhusga na ang maririnig mo mula sa kanila. Kaya wag nating sirain ang tiwala nila. Huwag tayong magsinungaling at gamitin ang church ministry para sa pansarili nating kagustuhan. Iwasan natin yan, kapatid. Sana po meron kayong natutunan sa 5 bagay na dapat nating iwasan sa church ministries. At kung bago ka pa lang sa channel na to, nagustuhan mo ang ating video, please don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa adventures of Paul. Pagpapala po sa bawat isa.